the danger of greener pasture. Nung pumili si Lot, nakita niya ang greener pasture. Alin yon? Yung kapatagan ng Jordan. Kasi sagana siya. Nakita niyo, sabi niya, malapit yon sa Sodoma at Gomora na hindi pa ginugunaw. Ang Sodoma at Gomora, yan ay napakayaman. Nalunsod. Diba? Ang problema, sagana nga sila sa material na bagay, pero sagana rin sa kasamaan. Kaya nga ginunaw ng Diyos yan Dahil napupulyot ang lahat because of them. Dahil sa Sodoma at Gomora. Diba? Kaya ginunaw yun ng Panginoon. Anong nangyari kay Lot? Naroon lang siya sa kapatagan ng Jordan. Pero anong nangyari sa kanya? Makikita natin yan. Lumipat siya sa Sodoma. Napansin niyo? Lumipat siya sa Sodoma. So bakit? Mas masagana ron Mas mayaman doon. Pero anong nangyari sa Sodoma? Ginunaw yun ng Diyos. Di ba? Pinatakbo sila. Takbo, huwag kayong lilingon. Yung asawa niya lumingon. Kasi tinutupok ang buong Sodoma at Gomora. So, ibig sabihin, lahat ng ari-arian ni Lot nawasak. Di ba? Tapos yung asawa niya naging haliging asin pa. Kasi nga madalas mga kapatid, may panganib ang greener pasture. Yes, maganda ang green pasture. Mainam na nakakarating tayo at nagkakaroon tayo ng masaganang pastulan ng buhay natin. Mahalaga yan kasi yan naman ang pangako ng Diyos. Yan naman ang plano ng Diyos sa atin. Di ba? Ang plano ng Diyos sa atin, not to harm you, but to prosper you. Pero tatandaan natin palagi, sa pagkakaroon ng masaganang buhay, laging merong danger. Laging may panganib, kaya dapat lagi tayong handa sa ganyang mga sitwasyon ng buhay ng bawat isa po sa atin. Diba? So anong greener pasture mo? Baka yan ang magdala sa atin sa panganib. Di ba madalas ganyan? Maraming pamilya ganito. Yung tatay o yung nanay aalis magpupunta ng abroad para sa pamilya. Pero nung ending, yung rason niyang para pumunta ng abroad para sa pamilya, nasira dahil sa pag-abroad niya. Diba? Nangyayari yan. Maraming ganyan. Maraming mga nasa green pasture, nakakalimot sa Diyos. Maraming gumaganda ang buhay, umaasenso ang business, nakakapunta ng ibang bansa, pero nakakalimot sa Diyos. Nakakalimot sa mga pangako sa Diyos. Kaya sabi ng Diyos sa Deuteronomio 8:7-14, sapagkat kayo'y dadalhin niya sa isang mainam na lupain, greener pasture, lupaing sagana sa tubig, maraming batis at bukal na umaagos sa mga burol at mga kapatagan. Sagana rin doon sa trigo, sibada, ubas, igos, bunga ng punong granada, olibo at pulot. Doon ang hindi kayo magkukulang. Ganda-gandang pangako nito. And that is the promised land. Diba? Yung Kanaan. Hindi kayo magkukulang ng pagkain o anumang pangangailangan. Ang mga bato roon ay makukunan ng bakal at makukunan ng mga tanso ang mga burol. Mabubusog kayo roon. Huwag ninyong kalilimutan si Yahweh na inyong Diyos. Sundin ninyo ang kanyang mga utos at mga tuntunin. Kung kayo'y namumuhay na ng sagana, nakatira na sa mga magagandang bahay, marami ng alagang hayop, marami ng natipong pilak at ginto, huwag kayong magmamalaki. Huwag ninyong kalilimutan si Yahweh na nagpalaya sa inyo mula sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Sabi ng Diyos, Bikenemen. Pag naroon na kayo sa magandang lugar, sagana na ang buhay nyo, nakatira na kayo sa magandang bahay, marami na kayong ari-arian, Bikenemen, makalimutan nyo ako. Nakita niyo mga kapatid, kasi yung Israelites, inihahanda niya papunta ng Promised Land. Yung Promised Land, sagana. Galing sila sa Egypt. Anong buhay nila sa Egypt? Alipin. Ngayon, baka pag napunta sila sa greener pasture, may danger. Makalimot sila sa Diyos. Malibang sila sa ganda ng buhay. Kaya sabi ng Diyos sa kanila, baka naman makalimutan niyo ako pag dinala ko na kayo ron. Kasi doon sa lugar na dadalhan ko sa inyo, sagana sa lahat ng bagay. Hindi kayo magugutom. Hindi kayo pagkukulangin. Kaya kapag nasa magandang bahay na kayo, maganda na ang buhay niyo, sabi niya, huwag niyo akong kakalimutan. Kasi ang tao, ang tendency kapag gumaganda ang buhay, maraming nararating sa buhay, nakakalimot talaga sa Diyos.
Kaya laging may danger. Maganda yung gumaganda ang buhay, pero gumaganda rin ang relasyon natin sa ating pong Panginoon. Ito'y paalala lang na ipinapaunawa ng Panginoon sa bawat isa sa atin.